What's up mga papi? And welcome for today's video. And sa episode natin ngayon, tara at samahan niyo ako para pumasyal dito sa Lingayen, Pangasinan mga papi. At dito lang yan, sa Lingayen, Pangasinan para sa Pistay Diet 2023 Expo mga papi. So ano pang inaantay nyo? Kumuha na ng makakain at ng mga iinom nyo dahil tsak na magugutom kayo for today's episode natin mga papi. At kung bago lang kayo sa ating channel mga papi, wag na wag nyo kakalimutan mag-like, share, and follow mga papi para naman lagi kayong updated sa mga panibago nating videos. So ayun nga mga papi, ang pupuntahan natin ay sa Lingayen, Pangasinan lang, kaya nagmotor na kami dahil sobrang lapit lang nito sa bahay namin. Siguro mga 15 minutes na biyahe lang ay nandun na rin kami at wala pa itong 5 kilometers na biyahe mga papi. So nag-shortcut na nga pala kami mga papi kahit sobrang lapit lang nito. At dito nga pala kami dumaan sa may paliparan. At dito naman sa may malaking sombrero kanina, doon ang kampo ng PNP dito sa Lingayen, Pangasinan mga papi. Habang dito naman, nandito na kami sa Baywalk, Pangasinan mga papi. Grabe, ang dami pa rin tao kahit Easter Sunday ngayon mga papi. Kita nyo, may mga nagpipiknik, may mga nagka-camping at may nagtitent. Grabe, dami pa rin tao no, mga papi. Andito na rin pala tayo sa Pangasinan Provincial Capital mga papi. Isa nga pala ito sa mga nagagandahang kapitolyo na meron ng bansang Pilipinas mga papi. Itong isang building naman ay tinatawag na Orduha Palace mga papi. Ito din ay nagsisilbing residential house mga papi para kung sino man ang kasalukuyan nakaupong governor para sa lalawigan ng Pangasinan ay pwede siya doon manirahan. Grabe no mga papi, parang ang sarap tuloy maging governor sa lalawigan ng Pangasinan mga papi. Sana all! At ganun-ganun lang mga papi ay nandito na tayo sa mga nagtitinda ng mga pagkain mga papi. Medyo busog nga lang pala tayo nung pumunta tayo dito mga papi. Pero ayos lang dahil kayo naman ang ipapasyal ko dito. Habang nag-edit nga rin pala ako nitong video mga papi, ay bigla ako napag-isip-isip na ayos din pala na nakapag-video ko dito mga papi. Ay dahil nagkaroon kayo ng idea sa Pistay Diet mga papi. O sa Tagalog ay Pesta ng mga Dagat mga papi. Pinagdiriwang ito tuwing Mayo 1 dito sa lalawigan ng Pangasinan mga papi. Pinagdiriwang ng Lingayen, Pangasinan ang Pistay Diet mga papi bilang isang pasasalamat sa yamang dagat na ipinagkaloob sa kanilang bayan mga papi. Grabe no, napakaganda at napakabuluhang piyesta nito mga papi. Kaya naman mula nung bata pa lang kami ay lagi kaming pumupunta ng dagat tuwing Mayo 1 mga papi. Kayo ba, na-experience nyo na rin ba kasama ang inyong pamilya na pumasyal sa dagat tuwing Mayo 1 mga papi? Kasi ako, nung bata pa ako ay tanda ko pa na pumapasyal kami lagi ng dagat. Grabe, naalala ko pa dati, simple lang ang pagdiriwang ng Pistay Diet dati sa Lingayen, Pangasinan. Wala pa tong mga food stalls na pwede mong bilhan ng pagkain at inumin. At saka wala pa rin yung mga ukay-ukay at saka yung expo na tinatawag at kung ano pang meron na makikita mo ngayon mga papi. Siguro ay kahit papano ay pwede ko na rin masabi na umuunlad at nag-e-evolve itong probinsya namin, ang probinsya ng Pangasinan mga papi. So syempre, isang big shoutout rin para sa mga taong nasa likod nitong pagbubus ng turismo dito sa lalawigan ng Pangasinan mga papi. Oo nga pala, hindi lang ito yung meron na pwede nyo makita dito sa expo mga papi. Hindi ko lang gaano nakuwaan, meron din pala doon sa kabilang side na kung saan may mga iba't ibang stalls mga papi. At sa bawat stalls na yon ay nagre-representa ang mga bayan na nasa sasakupan ng Pangasinan mga papi. At sa bawat stalls na nagre-representa ng kanilang bayan ay hina-highlight nila dito ang kanilang mga produkto na matatagpuan sa kanilang bayan mga papi. So sayang talaga at hindi natin masyadong nakuwaan. Nako, siguro isang rason na lang din yon para kayo mismo ang maka first hand experience na kung gaano kaganda ngayon dito sa Pistay Diet 2023 Expo mga papi. Tulad na lang itong mga ibang nakuha ng kumbayan, meron dito ang Bulinaw, San Fabian, Lingayen mga papi at Dagupan. Sobrang ikinutuwa ko rin ang paggawa ng video na to mga papi dahil first time ko lang ulit gumawa ng voice over type na video mga papi. At sana kahit papano ay nagustuhan nyo ito mga papi. At kung nagustuhan nyo to at gusto nyo pang gumawa ako ng mga ganitong klaseng video, pwede kayo mag-comment sa baba mga papi. Pwede kayo mag-suggest ng video or episode na gusto nating i-feature mga papi. At sana rin po ay na-appreciate ito ng mga kababayan natin, mga kapamilya, mga kaibigan na nasa malalayong lugar at hindi makauwi dito ngayon sa Pangasinan mga papi. Para sa inyo po talaga ito. Sana ay na-enjoy nyo at naipasyal ko kayo kahit papano dito sa lalawigan ng Pangasinan. Lalong-lalo na dito ngayon sa Pistay Diet sa Lingayen, Pangasinan mga papi. So hanggang dito na lang po yung video natin mga papi. Sana ay nag-enjoy kayo at kung nandito pa kayo na nanonood, maraming salamat po sa pagsuporta at panonood. Magkita-kita ulit tayo sa next video mga papi. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Kung anong oras naman nyo to pinapanood mga papi, ay mag-ingat kayo palagi sa inyong kinalalagyan. Ride safe and peace out. Salamat! Like and share for more videos.